Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Sa atong mga ka-newsline ko sa mga naga-monitor, mayong gabi sa inyong atanan dira sa abroad. Kumusta na kamo? Mayong aga, mayong udto, mayong gabi sa atong mga listeners. Sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod, kag Guimaras. Mga ka-newsline, ari na naman kita. Buwas, balik biyahe sa daan nga ruta. Ang mga salakyan sa syudad suspendido. Ang local public transport route plan. 45 kaadlaw nga ginsuspende ni Mayor Jerry Triñas. Ang ini nga implementation bangod sa reklamo sa mga pumuluyo sa mga nagkalain-lain nga kabaranggayan sa syudad kag mga pumuluyo nga naga-travel pakadto sa syudad halin sa probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz kag subong man sa probinsya sang Guimaras. After 45 days, anong matabo? May plano man ng syudad nga i-amend ko no ang ordinansa. So bantayan nato ni Buwas. Sa dugang pag-iid nga balita, wala pa sa gihapon makitan si alias Lupin nga gin-custody ini, gin-rescue sa nga di Municipal Social Welfare Development Uton nga nalagyo, waik balo pulis, waik balon taga DSWD, ulihin na nila nabalan nga gin-rab-rab na tong ilanganit kagin pang kakasang jealousy sa bintana. Daw kamo pa si alias Lupin ba? Ewa imbalan kundi nasubong si alias Lupin nga matinik nga naga pangawat suno kay Kapitan Sumayo sang isa ka barangay sa Santa Barbara, Iloilo. Kagi-check man naton karon ang aton nga mga balita nasyonal. So standby sa atong mga listeners kag mga viewers, unahon nato na i-check ang aton local pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Ole Puenta, sir, mayong gabi. Live kita sa Iloilo Newsline. Yes sir, mayong gabi sir. Pag sa tundan ng mga tagpalamati. Ang mga itong latest weather update sa subong adlaw. Thursday, July 7, 2022. Sa karong southwest monsoon or habagat, ang nag-affect sa western section sa lungsod. Kung ibangod siya ang western Visayas, maka-experience siya sa mga magaluungon nga sangitan o may mga lapta-lapta ng mga paglampudan, pagpangilat at pagpangaluob. Kasalangan ng hangin na binabagat na nakatuloy
tunggan ang nagadala sa kasarangan ng mga pagbalod sa kadagatan. Para sa itong forecast range of temperature, dira kita sa 25 to 31 degrees Celsius. At adlaw, ang tunod dala sa east kay nasa nga kasigno, kaya magabutlak ng siya, 5:33 buwan sa aga. Kaya mo na itong latest weather update ng sa Iloilo Pagata, Ulo Kwenta. Engineer Puenta, sir. Why kita sa low pressure pero sa sige-sige ang pag-ulan, kung hindi kagahon, subong gabi, bundak naman, no? Yes sir, ganyan kasi mga epekto natin sir sa southwest monsoon. May mga cloudiness. Hindi siya nadala sa may atong western side mo sa West Philippine Sea. Kagakalabot ni dili sa ato ng mga clouds which kung kita nagamature din na sir kung gabi kagabi hapon kagabi so. Okay. Engineer Puenta, sir, madamo nga salamat kag maayong gabi. Yes sir, thank you and may gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Information halin sa pag-asa ginadulong sa inyo sa Pinangsa Flower Shop. Pinangsa Flower Shop na hamtang ini sa Isnard City proper sa tabok lang sang Iloilo Central Market sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Kag araman sa tubang sa Berlin Pharmacy. Kadtuin nyo lang dira o kung pwede man kamo makatawag sa kay Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme para sa pag-order sa mga nagkalain-lain nga mga bulak. Aring ilang ang mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483 kag 0916-786-8896. 0916-786-8896. Pinangs Flower Shop. Kag Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm barato kay Priska. Pwede man kamo maka-order sa kay William o kung Josie Lagman aring ilalan line 5230039. 5230039 o kung 0947-856-4729. Eager Farm. Hindi ka magkalipat. Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. At Cindy Sandy Store, wholesaler kag retailer sa mga baligyada. Pwede ka mo kabakalda kay Ma'am Ida Joy kag Sir Brian Bono. Sa Risa Pala Uno City proper. Kadtuin nyo lang palihog ang Cindy Sandy Store. Kag Panoy Barbershop, nahamtang man sa poblasyon mo, syudad sang Iloilo. Ini ginapanagyan ni Panoy Maluto. Pari si Spirida, musta na? Amo ni ang mayad gid kag eksperto kon parte sa sound. Ti kung pasister ka mo da sang sound system ang Delcor sound system kay pare GC Espirida sa Bonifacio Tanza, Ciudad Sang Iloilo. 54 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa aton nga mga headlines. Sa Balita Nasional, Gobyerno ginatanaw nga mag-spend kuno ni sila magagasto sang 5 to 6% nga gross domestic product for infrastructure project yearly, no, kada tuig. So amo ning target sa Department of Finance. Ang mga eksperto sa medisina, ilabi na sa taga-Department of Health, nagpahayag ng COVID-19 nga kaso, ang positivity rate, nagsaka kuno sa 7.4%. Ay, daw may padulungan naman niyaw. Daw mo, ginipermero nga, sunod-sunod tong mga balita sa ulihi. Hala, sige na. Saka, no? Dugay, hala, lockdown na, kay para dako pa pundo. Hindi, ayan na mo naman kayuhan nyo, ang akto ni kanami, gatakilid na. Ang mga pumuluyo, kaluluoy, damo na wadaan ka trabaho.
damo man na din nagmalanggaran nun. Sa bangon sa COVID ni, madamo kilala ta. Sa una, nga okay lang. Subong nga ba, grabe pagtimbok, pilanak bilog slakyan nila. Tapos, ay arang kilala kita nga, lain ang iyang ginkamatay. Gambal sila sa pamilya nga, hindi lang kamo manugid Parang way na mo gasto, i-positive nang naton sa COVID, makon nyo na. Daw way mukalag ng mga tao niya Kaya ginalagas nila ang PhilHealth, ang package sa PhilHealth, nga way balong pamilya, nga makuhaon tani sila nga 756,000 pesos. Ang mild, mga 330,000 pesos. No, makon 756,000 patay ka o kung serious ka. Makon mo, kung mild ka lang, positive ka, makonfine ka, 40,000. Nakabalong pumuloyo, wala. Ginmatumatuhan nila, kuha na lang to, kubra sa PhilHealth. Ang PhilHealth, pakabunggo man to mga official, makakumunta ko dako mga blayran sa ospital. Ay sila yasang konsensya, no? Samtang ang PIVOX na sige sa gyapon ang pagmonitor sa aktibidades sa bulkan Canlaon, no? Canlaon yo, volcano dito ni Negros. Dito ni Negros ba galboroto naman sa gangurob na naman ang hambal sang una sang mga katigulangan. Once nga magngurob na, laban-laban gabasi gapakita naman ang kanang sutada kag ang bulawan kuno nga kabayo o kon baka, no? Ang iya nasabat didto sa Kulasi Antique sa Mount Madyaas. Didto kuno nang iyang asawa ang lalaki arada sa Mount Canlaon. Amo nang hambal nila. Igalburuto naman tong Canlaon, no? Kabay pa nga wala lang siyang kalamidad nga magaluntad. 58 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagamonitor diri kag sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan. Happy birthday. So, may schedule brownout? Aragin manoy? Why? Gabay pa nga wala lang. Budlay yung brownout ka, way nga daan na madakpan pa sa lupin ba, si disgrasyab lang do balay nyo ba, si way trangkada sa kaon sa mga kawatan Halong-halong gid. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory,
hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Tacos, tacos, suke, presyong divisoria, tampusan po, bete, treta, DJ
Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Orbit. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Balik kita sa ato nga pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch. Sa mga listeners naton, mga viewers, sa mga taga Kagamutan Norte, Liganes, Kagamutan Sur, taga Payaw, Aranda, Sarjan Many Grocery. Sa Talipapa ha, ang ice cream na balik na, sa Napulo. No? Kaya nagpasaka ang taga-ice, ibalik na nila, no? Para sa mga pumuluyo kag sa mga kabataan, no? Ginakapos bla para makabakal bisan pulo-pulo lang kalipay man na nila mo ibalik na para nyo may sayran kag mabalan. So bakal ka mo da para makakaon ka mo, makatilaw ka mo da sang ice cream. Kung mamalaklon mga soft drinks ara dira no? Iban pa nga mga balaklon gusto nyo arala sa Sarjan Many Grocery. Ipabati ta sa inyo ang pahayag ni Undersecretary Renato Solidom sa PIVOX. May kang tanan sini sa ngurob na naman sa Mount Canlaon, mayara nga ginapakita nga mga aktibidades naman siya, no? Ang mga pumuluyo, ang mga naga-star malapit da sa tiilan sa Mount Canlaon, ginakulbaan naman, kaga matamat naman sila nga naga-evacuate. Yari si Yosek Renato Solidom. Yung mga nangyayari po sa Bulkang Canlaon ay patuloy ang pagkakaroon ng mga volcanic earthquakes at noong mga nakarang araw, meron tayo na record na tinatawag na tornilyo type volcanic earthquake event. Ito po ay isang hugis tornilyo at ito po ang nagbibigay ng concern sa atin kasi pag nakikita po natin yun, nagkakaroon ng phreatic or steam-driven explosion at namamaga pa rin ang bulkan at yun po ay kailangan nating paghandaan. Ang ating nakikita ang aktibidad ng Bulkang Canlaon ay hindi related sa pag-akyat ng magma. So wala tayong nakikitang masyadong explosive na eruption kung sakali man. Ito ay pawang maliliit pa lamang ang ating nakikita kasi nga ang signal naman ay hindi masyadong malaki at walang umaakit na magma. So kung steam o usok lang ang sasabog, ang iitsa lang niyang abo ay mga recycled materials mula sa crater at kailangan lang na huwag pumasok sa loob ng 4 na kilometro na permanent danger zone ng ating mga kababayan para makaiwas sila sa peligro. Pareho po ng Bulkang Canlaon, nakikita natin na posibleng magkaroon din ng steam-driven explosion ng Bulkang Bulusan. At importante po na pag-ingatan ito at pareho po rin po ang ating recommendation na huwag pumasok sa permanent danger zone, same as Canlaon, 4 kilometers. Hindi naman po dapat talagang katakutan, kundi kailangan lang paghandaan. Importante po na kailangang maintindihan ng ating mga kababayan, distansya ang kailangan kapag nagkakaroon ng aktibidad ang bulkan. Kapag nasa alert level 1 pa lang naman ang bulkan, kadalasan mahihinang pagsabog kung meron man ang mangyayari at sapat yung permanent danger zone. Kung sakaling magtaas ng alert level 2, doon na po tayo nagkakaroon ng posibilidad na posibleng mas malakas pa ang mga eruption na mangyari. Wala pa po tayo sa stage na yon. Ating pong bansa ay marami pong posibleng mga panganib na darating at kailangan nating malaman ang mga panganib o hazards na pwedeng mangyari sa iba't ibang lugar, hindi lang sa bulkan, pati rin sa lindol at mga bagyo. At ang DOST po ay nag-develop na ng mga applications para malaman nyo kung ang inyong posisyon o lugar ay nasa peligro o wala. Ito po ay sa pamamagitan ng Hazard Hunter PH app. Pwede nyo pong i-download sa inyong phone, Android or iOS para madali nyo makita, ligtas ba kayo o kailangan nyong maghanda. Ito po ay nagsasabi na ang tamang kaalaman ay magkakaroon tayo ng tamang kahandaan. So, gamitin nyo po ang information at pagdating naman sa bulkan, meron din tayong app na Volcano PH app na pwedeng dumiretso sa inyo kung may mga warning po tayong ibinibigay.
nabatian si Yosek Renato Solidom sa nga PVOX, no? Nga ma-interview siya sa nga PTV. May kang tanan ni sa aktibidades sa nga Mount Canlaon, no? Ang Mount Canlaon, grabe damdamo utanda. Ang iba nga ginabagsak sa super nga mga repolyo, halin na da sa Canlaon. Grabe ang mga ulutan nun da sa Canlaon. Nagakumpit ina siya sa mga ulotanon dito sa Benguet nga produkto sang Benguet nga ginambal nila bagyo. Sabagay kung sa totoo lang line yang bagyo line man ang Benguet line yung produkto dito sa bagyo. Pareho man abla silhig, no? Ngalanan nila bagyo pero ang totoo na halin dito sa ano to gani ang ginkantuan tatubla abra, no? Didto na ya ginahimo kay ginkantuan ginanamon sang una ang abra na mo didto sila gihimo galing pag deliver nila pag bakal sang taga Bagyo ngalanan Bagyo. Pareho man strawberry bla didto na sa Benguet sa La Trinidad pero ang bal nila Bagyo ni Bagyo. Sikat ang bagyo mo. So, ang mga produkto, mga ulutanon dito sa Benguet, ang balon naman nila bagyo. Ang ining Canlaon, ang produkto dira sa Canlaon, compete ini siya dito sa Benguet nga mga produkto man. Kag ang iban nga produkto kung hindi maglusot ang iya ka Luzon, dira sila gakuha sa Canlaon. Kagi na bagsak da sa Iloilo Terminal Market o kon sa super. So kabay pa nga hindi maglabot sa level 2, level 1 subong daw okay pa man. So no kay Yosek Renato Solidom. Kabay pa nga hindi maglala, no? Ang pag-alboroto sang Mount Canlaon. Di kung mag-alboroto ni siya, hambal na sa mga katigulangan. So na ba sinagilinaway naman ang mag-asawa ho? That's why nagalburuto ang bulkan mo. Ano ayan ang sabat na to sa Mount Madyaa sa Kulasi Antique kaya mo man ang pinaktaas da nga bukid no sa Antique ang Mount Madyaas. Gato bang tamdanay sila na sang Mount Canlaon. 13 minutos na nakaligad sa alas 10. Padayon kamo nga nagapamati diri sa aton nga Iloilo Night Watch paagi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa tanan-tanan nato nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa mga katapos sa media nga nagatanaw. Thank you so much. Ilabi na sa kay Mario Ilonggo da, no? Nga nagatanaw kay Jill Caceres, no? Happy birthday. Ay sa iban pa nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa buwas, so amo ning balantayan. Kay mayara lang kuno porsyento nga biyahe nga mga salakyan sa daan nga ruta. Kay hindi man basta-basta nga ibalik nila ang mga jeep nga na-convert na ang ila nga ruta sa ibalik nila sa daan to. Ikakason mo naman to ang mga stickers. Para magbalik sila. So mayara lang porsyento pila lang ka porsyento ang mabalik sa daan nga ruta, hindi 100%. Yung balik buwas ang Liganes, ang Pavia, ang madiretso na sila sa dito stanza sa Infante, sila sang Liganes man highway. Liganis Lapas, no? Astang Uton, no? Nga magdiretso man, lapos na sila sa Atria, tapos pa-diversion, direkta naman sa MH Del Pilar, Mulo. Back to sa ila nga ginhalinan, no? So, mo naman ang ruta. Kay para man nga maserbisyuhan, ang mga pumuluyo nga nawad-an sang ruta sa bangod sa local public transport road plan. Madamo ang nagawangal, madamo ang angal no sa kay Mayor Jerry Triñas nga
ginimplementar ang bag-o sining road plan nga way makakonsultang kadaman ilabi na ang taga-probinsya sang Iloilo. Hindi lang one ride, two rides, got triple ride sila mo. Gadugang ang allowance naman ilabi na sa mga kabataan, mga estudyante nga nagabutho diri syudad. Gadugang allowance nila mo. Nagsaka pag inamplitian ba, grabe yung panghakroy sang mga ginikanan. Kag ang iban nga mga bulutuan nagawangal man kay nga way isang estudyante eskwela da sila kung wala sang ruta sang salakyan. Mano kamo to? Magluwas sinapiktado pagin mga boarding houses sin auto maboard. Ha? Nga mga kabataan, mga estudyante, kung way malang da ruta, kundi mangita sila sa ibanto nga may ruta o kung magapabilin na sila sa probinsya sang Iloilo to. Kay total may mga eskwelahan man na to. Sang sa magpadulong pa sila sa syudad nga mahulaan sila nga doble ang ila kagastuhan sang mga ginikanan. Kaluluoy madamo pagid ang mabutang sa langalang. So another gutom na naman. Bago lang kita ga amat-amat nga makalampuwas o kung batak-batak ni sa bangod sa pandemya. Nga nagyan naton. Karon ari na naman. Another naman pagbakho sa mga pumuluyo. 17 minutos na nakaligad sa alas 10 sa mga balikbayan. Base magkadto ka mo sa mga tourist destination, sa Esplanade, kundi pa dira nga mga tourist destination, may guide ka mo ara sa Iloilo Newsline. Kag ara man sa Gimaras Newsline, kag sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Tanawan nyo lang da para makita nyo ang wheels sang city government. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub.
Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. We
repair and optimization of facilities to decrease power interruptions, automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions, a 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now, those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us work together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more.
swag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manami pa! 6, 7, go! DJ Obet. Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Rantay 3 minutos na nakaligad sa alas 10. Ipabati ta sa inyo ang pahayag ni Yusek Maria Rosario Ferrere nga mga positivity rate nagsaka kuno sa 7.4%. Base sa ilang pagtuon sa monitoring sang Department of Health. Yari si Yusek Maria Rosario Ferrere, ang spokesperson sang Department of Health. Nationally, nakapagtala po tayo ng 8,248 na bagong kaso mula sa June 30 hanggang July 6, now averaging 1,178 cases per day in the recent week, na tinatayang kapareho noong huling linggo ng Pebrero hanggang unang linggo ng Marso na nasa 1,194 cases per day. Narito po ang disaggregation kada island group. Para po sa National Capital Region, which is the blue line, nasa halos 550 cases per day. Patuloy po ito nagpapakita ng sharp increase simula po nung kalagitnaan ng May of 2022. Among the remaining areas, the rest of Luzon, which is the red line, the plus areas, which is the green line, and Visayas, which is the teal line, patuloy pa rin po ang sharp increases, ngunit nananatili po itong mas mababa sa 250 cases per day. Para naman po sa Mindanao, which is the orange line, nagtala na rin po tayo ng bahagyang 50 cases per day. Bagamat patuloy po ang pagtaas ng bilang ng ating COVID-19 cases sa ating bansa at sa lahat po ng ating mga rehiyon, we remain to be at low-risk case classification, maintaining a low-risk average daily attack rate. National at karamihan po sa ating mga rehiyon ay nananatiling may less than 1 per 100,000 population average daily attack rate
habang nasa 1 to 3.4 cases per 100,000 population ang National Capital Region, ang Region 4A at ang Region 6. With this, the national positivity rate has increased to 7.4%, similar to the rates that we've had in the late February of this year. Ang 7.4 positivity rate amo na ni ang ilang pag sum up no sa bilog nga pungsod. Babay pa nga hindi na sagad saka ni. No? Kaya ang mga pumuluyo may pobya na kung partis pandemya. Ang ining impormasyon ginadulong man sa inyo sang Sweetie Bokoshek. Nahamtang ini sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Camaligharo. Kadtuin nyo ninyo lang dira, barato ang tamang presyo sa buko, no? Sang Sweetie buko. Masyarin nyo lang ta, aras Camaligharo. Kung hindi ka mo kakadto, pwede man ka mo maka-order via Food Panda, basta taga syudad sang Iloilo lang ka mo. Si Diaz Poultry Supply nahamtang man sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang CL Diaz Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds kang mga bulong para sa kasapatan. Kadtuin nyo lang dahil si Cheryl Lucindo Diaz kag Totong Lerek Diaz. Sa aton mga listeners, ang Graphics Innovative Mind nahamtang man sa Barangay Katiling Banmulo, Siyudad sang Iloilo. Ginapanagyan ni Sir Manny Johnson ay mayo magubras ang tarpaulin, mga souvenirs, imprinta, t-shirt, pagi sa electronics. Wagid problema sa kay Sir Manny Johnson. Yara lang sa sagwas ang Longwin sa Molo, Siyudad sang Iloilo. Kung mag-order man kamo sa mga isda nga mga dalag ko araman no sa Crossing Patio Dueñas Iloilo kay Niji Matopas kag kay Digol no kadtuin nyo lang dang ila pwesto sa Crossing Patio Dueñas. Pwede man kamo makapaluto sa para sa inyong mga okasyon. Kadtuin nyo lang si Niji Matopas. 38 minutos na nakaligad sa last 10. Pasensya, medyo late na kita. Kaya bangod nga may ginatinder man ta para sa pangabuhi tamo sa mga taga-Rojas da, sa mga pamilya Diaz da sa Maayon, Kwartero kag Panitan. Mayong gabi sa inyong tanan. Sa pamilya Yanson, mayong gabi man. Pamilya Siderio, pamilya Novera, Calataro, Igharas, kag pamilya Braza, mayong gabi. Kay Pastor Soyo, kay Pastor Cesar Soyo, kay Ate Mars, kay Ate Marie, kumusta na ka mo? Kay Attorney Nas, mayong gabi. Kay Pastor Ed Kasidsed, mayong gabi. Kag sa iban pang mga nagamonitor, pare Raul Gordobi, kag sa iyang pamilya, mayong gabi. Thank you so much. Sa mga guardia on duty sa Valia Car Transit, sa mga porter, sa mga vendors, sa mga drivers, conductors, mayong gabi sa inyo. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Opod na kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ, aton technical partner si Neng inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.